At least na naubrak. Kasi nga ay awan. Kawan mo ng pakibiyang mo ah. Sika, naglayin ka nga talaga sumumbat. Ano to, daitak tangiwa mo, tama di ka makasaon. Anamat ko mamanong daita kataubot mo, tama di ka makatakpen. Kasi sa ba natin mabingay? Dala ta sumba na. Kasta nga talaga ka, na pinaglihida ka tika, build up. Pinakarkaro ka manong sika pinaglihida ka tiladad. Apay nga tawan tayo ni Baak. Siguro, busy naman ni Eman. Sa bagay, kalamlam may isan na. Siguro mangyayalaalad naman nun. Ay, nalapanan na ating ubingay. Bigbigat, awang ban, di ay balayin. Bublaki din, tanano sinangkid kanya ka ito. Dami nila ako kon. Yeah, boy. Tira tayo. Mga tamay sa kilo ng iro. Natawin na nga tatong. Maglati mo. Gadungan lahat na. Madalatan. Ano nga to? Okay. Ano muna yung hero? Oh. Okay, ano nga tayo hero? Padawat na kanya ka Andres, ilakok. Padawat. Sigurado ka? Amok tayo style mo kay. Kunti walong kanya ka Andres ha. Kaya mo dumagang pa yung kanya dyan eh. Maday. Punay ng joke. Nakatamba ka ano eh. Ano may sakilo tatang hero? Siyempre, kampas ko pa Andres. Jack, nangingina. Okay. Nagsayang eh. Naunaan na. Mabalakot mo lang ating alain. Pasensya ka Andres ha, nakaunaak. Dapat mo ba klasin tanay, kanyang to adiyain. Ha? Nagpasita din eh. Bumunglat yung kusina. No kaya mo kanyang na ating kanya katoy. Ninay, madi ah. Nagtungtong kami din kanyan. Nagimot kang mula una yun. Baka dapa pa naman Andres, istorbo ka. Bilbina ka atin eh. Jack mabilang-bilang ta, artoy ka. Sige man lang ang ditakan. Ewan, baga magiging kanya. Takanyak to lang di bumunglat yung kusina na. Sige, sige. Bila mo lahat yan. Takan, birbiro pa natin ko. Isa, dua, talo, at lima, enam. Kisi sa ba ng ubingan, darati lang gayam. May titambayan na, noong pa'y nabubra na di balay. No siya kumati na asawa ni Baak, edi siya kumati aglaklako titindaan na. Hoy, mitrain! Nagimas nga biyagay. At nagpadpadakil tubot ikaw kaaman. Pakibiyangan manong, kasi kangarod, at nang pagpadakal titlog ti abmom. Kasi sa man, pisang tangiwa mo, at man itlog ko tinakita mo. Apaya, datoy ka manon, ni Baak ti urayak, si kaman ti sumampot. Apaya, daya mo uray mo nga baak. Nagawid sa bilay ko. Apaya, naan naramid ng Isabela manong. Kung nagawid mo di balwartida ah. Okay. Sino kadwa na napan? Kinema, alang nga si ka. Apay si ka tinaskugan na. Sag. Nakangsag kamot, si katakke. Laki ni Mitri nga. Sika, talo di balay, kung ba'y napubram. Kada kamot, may salang bugtak ni manaka, intumano apangkan. Kana ko ma, at least na naubrak. Kasi nga ay awan. Kawan mo ng pakibiyang mo ah. Sika, naglayin ka nga talaga sumumbat. Ano to, daitak tangiwa mo, tama di ka makasaon. Anamat ko mamanong daita kataubot mo, tama di ka makatakpen. Kasi sa ba natin mabingay?
Dala ta sumba na. Kasta nga talaga ka, nang pinaglihida ka ti ka, bildat. Pinakarkaro ka manong sika pinaglihida ka tiladdag. Ulit naman yung bagam, digdigag tangiwa mo lay. Dita ka man lang nun, pikon ka mo. Hoy, papanamalain! Ang pakialam mo, manong naladdag. Nabagaan pa'y tao nga liddag. Nagkriga lakit kasi nga kabsa mo nga tama na na ya. Try, panam. Pakialam mo sa nayo. Nagsungit ka lagi din mitring my loves. My loves. Madinak man daw, tawagan na my loves. Makapasarwa. Talagang sarwa ka, pabuksitak na tiyan mo, marmarwam kan kahit. Kapadasa ma, tapos subak tangiwat mo, lalo matidog. Sika, sumubsubrakan. Lumadi ka lang loves, gaburang ka tiyeron. Kahit mo sika tiga burak, mang-out kan kot. Sumubsubrakan, kaya mo, ungung katag, sarding kan. Sige padasa ma, dyan ni manong ko na eh. At daya yung baga, mate. Sige, baka dapit pa panam. Mabutong kamat lang gayam kot. Sige man latan, taka man lang nun, suneyo. Gusto sa ba na itong babae, pardas na talaga ni Manong na. Oh, suneyo. Suneyo. Oh, suneyo, ang pabansang uso. Mabuhay ang mga manguso.